mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras po natin sa buong kapuluan is already 9:21 PM at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang kwento na naman po ang pwedeng kapulutan ng aral. Isang kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kaya hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to sa ating programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Dear Titangelo at Rakitera, maraming beses kong tinanong ang sarili ko kung bakit ako umabot sa ganitong sitwasyon. Tubong bakolod ako at dahil gusto kong matulungan ang pamilya namin, nakipagsapalaran ako sa Maynila. Maliliit pa noon ang mga kapatid ko kaya alam kong bilang panganay, may responsibilidad akong tumulong kina nanay at tatay. Sa totoo lang po, mahirap lang ang buhay namin. Ang tanging naipamana lang namin ng aming pamilya sa amin ay ang maliit naming sakahan. Kaya nangako ako sa sarili ko na magsisikap ako para balang araw hindi na kami kapusin. DJ Titangelo at DJ Rakitera, nakahanap ako ng trabaho sa Pasay. May libre namang boarding house, kaya malaking tulong po sa akin ito. Kahit po papaano nakakaipon ako, hanggang isang araw, naisipan kong pumasok sa isang kasino na lagi kong nadadaanan, papasok at pauwi ng trabaho. Noong mga araw na yon, may dala akong 2,000 piso. At ang sabi ko sa sarili ko, susubukan ko lang. Pero pag-uwi ko, 20,000 piso na po ang dala ko. Akala ko noon sinuswerte lang ako. Hindi ko alam yun na pala ang simula ng pinakamalaking pagkakamali sa buhay ko. Kinabukasan bumalik ako. Mas malaki na ang tinaya ko. Pero sa pagkakataong iyon, natalo ako. Hindi lang naubos ang napanalunan ko, naglabas pa ako ng sarili kong pera sa pag-asang mababawi ko ang lahat. Hanggang sa hindi ko na namamalayan, ang paglipas ng mga araw ay unti-unti na pala akong nababaon sa utang. May mga pagkakataong nananalo ako ng 6 digits. Sobrang saya ko. Dumating pa sa puntong pakiramdam ko hindi ko na kailangan pang magtrabaho. Dahil mas mabilis akong kumita sa kasino kaysa sa aking pinapasukan na trabaho. Hindi ko namamalayan habang lumalaki pala ng lumalaki ang panalo ko.
mas lalo rin akong nalululong sa sugal. Hanggang sa dumating na po ang araw na wala na akong perang maipantaya. Nagsimula na akong mangutang sa mga katrabaho ko. Ang dahilan ko, may sakit sina nanay at tatay. At kailangan ko lang ng tulong. Nangako akong babayaran ko agad sila pero ang totoo, lahat ng iyon ay kasinungalingan. Hanggang sa ginawa ko ang mga bagay na kahit kailan hindi ko akalaing magagawa ko. Sinabi ko kina nanay at tatay na nag-a-apply ako sa abroad at kailangan ko lang ng show money. Nakiusap ako na isanla muna nila ang titulo ng lupa namin at nangakong matutubos ko rin yon kapag nakalis na ako ng bansa. Nagtiwala sila sa akin. Hindi sila nagdalawang isip dahil anak nila ako. Pero, kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Rocky Pera, hindi ko dinala ang perang iyon sa pangarap ko. Dinala ko yon sa kasino. Sa loob lamang ng 4 na araw, na halos walang tulog, natalo ko ng mahigit 1 milyon at 200,000 piso. Ang perang galing sa lupang isinanla sa sarili ko mga magulang ay nilustay ko lang ng 4 na araw sa kasino. Sa totoo lang po, DJ Titan Jello at DJ Rocky Pera, habang sinusulat ko po ito, hindi ko matanggap ang ginawa ko. Hindi ako pumasok na sa trabaho nung panahon na talo na ako at naubos ko na yung perang binigay sa akin ng magulang ko. Dahil din sa mga utang ko, nawalan din ako ng trabaho. Dumating din sa puntong ni pamasahe pa uwi ay wala na akong pera. Naglakad ako mula sa kasino hanggang sa makarating ako sa isang kalsadang dinaraanan ng mga sasakyang mabibilis. Habang nakatayo ako roon, isang bagay lang ang paulit-ulit na pumapasok sa isip ko. Paano kung magpasagasa na lang ako? Baka ito na ang katapusan ng lahat ng problema ko. DJ Titan Jello at DJ Rocky Pera. Noong mga oras na walang-wala na ako, naisip ko na lang na magpasagasa na lang sa mga mabibilis na dumadaan na sasakyan. Pero habang nakatingin ako sa mga dumaraang sasakyan, may nakita akong isang pamilyang magkakasamang naglalakad. Bigla ko pong naalala sina nanay at tatay at mga kapatid ko. At doon po ko tuluyang napaiyak. Maya-maya po tumawag si nanay. Nangangamusta lang. Nagkunwari po kung maayos ang lahat. Sumagot na parang normal. Walang bitbitin na napakabigat. Ako pa nga po ang nagtanong kung kamusta na sila. Sabi niya, okay lang kami anak. Huwag kang mag-alala, pagkatapos ay ibinalita niyang nakapasa bilang scholar ang kapatid kong sumunod sa akin. At bago niya pa ibaba ang tawag, sinabi niya ang mga salitang hindi ko malilimutan habang buhay. Anak, mahal na mahal ka namin. Huwag mong pagurin ang sarili mo sa kakahanap ng yaman.
Ang mahalaga, mayaman tayo sa pagmamahal bilang pamilya. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Parang may kutsilyong tumarak sa puso ko. Ang nasabi ko lang, opo, Nay. Pagkababa ko po ng tawag, napaupo ako sa gilid ng kalsada at napakagulgol. Wala na akong pakialam kung may makakita sa akin sa araw na yon. Pwede kong piliting tapusin na ang buhay ko, pero sa halip, hinubad ko ang sapatos ko. Inilagay ko sa maliit kong bag at nanlimos ako. Ilang oras akong kumatok sa mga sasakyan at nagmamakaawang bigyan ako kahit kaunting barya para lang makauwi. At yung pagkakataon na yun po ang pinakamababang punto ng buhay ko. Pero yun din ang araw na nagising ako sa katotohanan. Simula noon, ipinangako ko sa sarili kong hindi na ako babalik sa sugal. Hindi naging madali ang lahat. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang mga pagkakamali ko. Pero sa tuwing maaalala ko ang pagmamahal at pagtitiwala ng pamilya ko, mas lalo akong lumalaban. Sa ngayon, nasa ibang bansa na ako at nagtatrabaho sa isang hotel. Unti-unti ko din nababayaran ng lahat ng utang ko at pinaghihirapan kong matubos ang lupang isinangla ng magulang ko. Mabagal ang pagbangon, pero ang mahalaga, umaandar. Malayo pa ang lalakbayin ko, pero malayo na rin ang nararating ko kumpara sa taong gusto nang sumuko noon sa gilid ng kalsada. Kabisyo, sa lahat ng mga nakikinig na maaaring dumaraan din sa parehong sitwasyon ko, sana wag ninyong hintayin na mawala ang lahat bago kayo huminto. Walang panalong kayang tumbasan ang kapayapaan ng isip at ang pagmamahal ng pamilya. Muli, ako po si Dennis. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ito po ang aking Secret File.